welcome back again sa aking channel. So for this video, nandito po tayo ngayon sa farm. Kasi nga, mag-harvest po tayo yung mga itinatanim ko, no. Nagbunga na po. Ayan, nandito po tayo ngayon sa bahay kubo ni Tatay Andres. Kasi magkuha tayo ng yung sudlanan. Ito yung sudlanan natin. Yan, yung nigo. Yun, napakaganda po talaga dito sa bukid or dito sa farm. Kasi yung mga tinatanim ko is nagbunga na po. So yung unahin natin is doon tayo sa sili at sal, no? Doon ko po itinatanim sa ilalim ng dragon fruit, no? Yan, dito po tayo. Pagkatapos natin mag-harvest ng sili at sal, tapos yung sili na yung sili kulikot, ata yun, tawag doon. Sili at sal, sili kulikot, saka sili espada. Last one is yung sibuyas dahonan. Yan, meron po din akong tinatanim dito na sibuyas dahonan. Yan guys, nandito po tayo. Yan. Ito na po yung mga dragon fruit farm. Yan o, grabe yung bunga. It's a blessings po talaga. Tingnan nyo guys. Grabe yung bunga niya. Ang ganda. Tsaka ang dami. So nandito na po tayo sa sili at sal. Ito na po yung sili at sal, oh. Ayan. Ayan. So, kahapon, nakaharvest ako mga 5 piraso. So, ngayon, 1, 2, 3. Yan, 3 ka sili at sal. Ayan, oh. Fresh na fresh po talaga yan. Ayan. Ayan. Saka ito, pwede rin to. Yan po yung aking sili at sal. So, inilagay ko na lang po sa ilalim ng dragon fruit para mas maganda kasi para makashare siya ng mga pampataba o yung fertilizer sa dragon fruit. Yan. So, meron na tayong 3 na harvest. So, ngayon punta na tayo dun sa sili kulikot. Yun po yung mga sili kulikot na ang dami ng nahinog. Nandito po yan. Yan po yung mga dragon fruit, oh. Ang daming bunga. You know? So yung iba nangahinog na. Hinog na po yung iba. Grabe. It's a blessings po talaga. No? You know? So dito tayo. Nandito po kasi yung aming sili kulikot. Ayan. Yun guys, oh, kita ko sa inyo guys. Yung daming bunga. So dyan ko muna ilagay. Yan, oh. Ang daming bunga. Wow. So unahin natin dito. Sayang naman pag hindi natin ito i-harvest. Diba? Kainin lang ito ng mga ibon. Kumakain din itong mga ibon nito guys. Itong sili na to. Yan. Wow. Ako po yung nagtanim nito. Akala ko namamatay na po itong puno, pero pagbalik ko, tinitingnan ko ulit. Wow, nabubuhay pala siya guys. Kasi kinuha ko ito dun sa may factory, itong puno na to. Akala ko mamamatay siya. Pero nabubuhay pa rin. Sa awa ng Diyos. Yan. Piri, sariwa. Sili. Meron akong viewers nagsabi sa akin guys, mahal daw dito sa Maynila. 1 piraso, 5 piso siguro. 1 piraso, sabi niya. Ang mahal niyan dito, tips. Dito sa amin, no? Ang iba nalalanta na lang. Tingnan nyo. Ang dami ba? Pero yung iba, mga hilaw pa yan. Mga hilaw pa. So, wala nang hinog.
So ito, palapit na ito mahinog. Kunin na lang natin. Ayan. So yan o, laki ng puno. Yan. Yan, so ito na po yung ating harvest. So next natin is punta tayo doon sa sili espada. Yan, puro mga sili po yung na-harvest natin, no? Harvest na tayo sa ating mga itinatanim dito sa farm. Very fresh, organic. Alam nyo guys kung ano yung organic. Yung organic po is walang chemical o walang air pollution po. Very organic lang po yung place. Yan po yung organic. So ito yung mga sibuyas dahunan na kinasabi ko na mag-harvest tayo dyan. Yan o. Yan. So ito naman yung limon na tinatanim ko. Yan, nagbunga na siya. So minarkot po yan, markot. Tingnan nyo. Mas malaki pa yung bunga kaysa kanyang puno. Yan o. Grabe. Ito, limon din to. Meron na siyang mga bulaklak. Yan po yung ito po yung sibuyas dahonan. Yan, dalawa. So maya mag-harvest tayo niyan. Dito tayo magsimula sa sili at sa sili espada. So ilagay ko muna ito dito. So yung sili espada namin guys, marami siyang damo. Pero okay lang naman kasi nabubuhay pa. Hey, ano. Wow. Hindi ko na ito nalagaan kasi nga busy ako dun sa may factory. So, pero hindi ko siya naalagaan guys. Alam nyo, nagbunga pa rin siya. Yan po yung napakaganda dito. Yan. Yan o. Wow. Tingnan nyo. So yung kunin natin yung pwede na maluto. Yan. So yung iba oh. Nahinog na yung iba. Iba na. Yan oh. Nahinog na siya guys. Wow. Mayroon pa dito. Hindi ko na siya nalagaan na. Kasi nga busy tayo. Yan. Yan oh. Wow. Laki nito. Yan. So maghanap na lang tayo. Maliliit pa yung iba, no? Ngayon, nalalanta na siya. Yan po yung kanyang bunga. Dito, wala na dito. Dadak, dito pa. Sabi ko nga ba eh. Laki. Laki niya. Yan, meron pa oh. Sabi ko nga ba eh. Dito, wala na dito. Ay, meron pa. Yan o, sabi ko nga ba eh. Meron pa talaga yan guys. Huwag naman kayo magmadali eh. Doon pa oh. Yan. Dalawa. Wow. Meron pa talaga yan. Huwag kayong magmadali. Yan oh, sabi ko. Sabi ko na nga ba, Barbie. So yung iba maliit pa lang. So wag muna natin yang kunin. Si linghod pa na. So wala na siguro.
Wala na tayong mahanap. Yan, maliit pa to. Muna yan. Ayan, dito na tayo sa yan. Wow. Ito na po yung harvest natin. So ngayon dito tayo sa sibuyas dahonan. Dito tayo magsimula, no? So yung kunin natin guys, yung mga magulang lang, yung mga pwede na ma-harvest, yung malalaki na. So ito pwede na to. Kasi yung dahon niya. Yan. Tingnan niyo. Diyan ko muna ilagay yung mga na-harvest ko. So yun, no, yung limonsito. Oh, limonsito. Hindi pala limonsito guys. Ito pa yung, pala yung limon. Nagbunga na po talaga. Ako po yung nagtanim yan. Yan. So dito tayo sa dito na side. Kuha tayo dito. Ito. Ito. Malaki na to. Pwede na to. Ayan. Wow. Ayan. Wow. Ang dami natin na harvest guys. Ito na po yung harvest natin. Sariwang-sariwa po talaga. Fresh from the farm po talaga, no? So, yan po yung nakagusto ko sa Phuket. Kasi nga, makaharvest po tayo ng mga fresh organic na mga vegetables, yung mga ingredients natin sa ating pagluto, no? Harvest dayin cooking agad. Sariwang-sariwa po talaga, walang halong chemical. Yan, no? Ito na po yung nagbunga nating mga na-harvest na itinatanim ko. So, yan, naka-harvest na din tayo sa wakas. So, yan guys, no? So, yan. So, maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless. Thank you po sa panonood. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. Bye-bye. Ingat po kayo. Thank you guys. Panonood. Bye-bye. Yan, no? Wow. Yan. Very fresh organic po talaga yan. Fresh from the farm. Sibuyas dahonan. Ito yung harvest natin. Sibuyas dahonan. Tapos itong mga sili. Espada. Yan. Sili espada. Tapos yung sili atsal. Ito yung mga sili atsal. Saka ito naman yung sili kulikot. No? Wow. Very fresh at saka organic po talaga yan. So yan guys, maraming salamat po sa panonood. Once again, bye-bye. Ingat po kayo palagi. Keep safe always po and God bless. Bye-bye. Ingat.